So, ako actually, manager ako ng Toys R Us, nag-resign ako. Una, nag-volunteer muna ako sa kanya pala. Nag-volunteer. Hanggang to the point na sabi ko, noong nangyari ang Yolanda, nag ako sa work ko. Sabi ko, tulungan ko si Pastor Kibuloy para maka ng funds, ng mas marami pang funds na kailangan sa mga taong nagsalanta sa Yolanda lahat ng aking connections, connection ko sa mga mall, connection ko sa mga superstore, sa mga grocery stores, malalaki to ha, na they will be allowed to collect money. Ginamit ko nga yung aking connections dito. So, usapin ko ang mga, ang, ang mga managers, then they will be there for three days, for few days. Nakaka-raise sila ng halos 4,000 a night. So talaga ako, masigasig ako dito. And then, after nung ako'y kinuha na nila na, ano, na, uh, executive director, mangyari na nakauwi ako sa Pilipinas. So dinalo ko na itong mga shelter. Nung dinalo ko mga shelter, na pag-alaman ko na ang mga bata pala sa shelter ay mostly anak ng mga full-time worker na pinapadala niya sa iba't mga bansa. Most of the children that, that were there ay mga anak ng mga full-time miracle worker niya. So hindi talaga siya tulong para sa mga nahihirap. Meron man doon talagang hinango nila from poverty, pero Pira piraso lang iilan lang. In fact, ang claim nila is thousands of children were being fed. Nung ako'y nandun, wala pang halos 500 na, wala pang halos 300 na bata. And then, ito, kaya ako talaga na, ano na, na nagkaroon ako ng question. Kasi, all the money that we collect here, ganito nga nangyari, lalabas ang pera na hindi ko alam. Brother Dindo, pinadala namin kay uh, kung kanino kay Rosdy Magnao para daw sa jet ni Pastor. Kailangan ng $60,000. So, most of the funds, makikita ko naman yung sa mga report nila, pumupunta sa kung saan, hindi na pupunta talaga sa bata. So, mula ano, nagko-question ako, is the really the money being collected? Ang CRA, ang Canada Revenue, is already questioning me kung saan ang mga pera na ginagamit sabi ko, wala man akong first hand. Ang dumarating sa akin, wala man lang sabi mo, mayroong voucher na pirmahan ako para i-release yung pera. Na-release na ang pera bago ako inform. Kasi who am I daw, mas mataas pa ba daw yung authority ko kay Apollo Kibuloy na nag sa kanila na ipadala ang pera. Pero sabi ko, yes, hindi man ako nagsasabing mataas ako sa kanya, pero I am the person responsible of Canada uh, Children's Day Foundation. And who will sino managot sa government dito? Ako. So, 2019, nag-resign na ako kasi mayroong 1 million plus na pinadala kami sa Pilipinas na walang explanation. 1 million dollars, Canadian dollars? More than 1 million Canadian dollars on that year. Hindi ko sabi ko, oh my God, sabi ko. Ito na yung after na yung na, nahuli siya sa Hawaii kasi iyon talaga ang sistema nila. Collect money from North America, ikarga nila sa jet, para dalhin sa Pilipinas na walang fees, wala siyang wala siyang walang bawas. Niloloko mo yung mga tao na nangulit taka para sa bata. Yung pala pang gasolina lang pala sa sa jet kasi babiyahe mula Luzon uh, mula Davao papunta sa Maynila at yata siya kung ano-ano yung atinan niya sa Maynila. Wala daw pang fuel 60,000. 40,000, 100,000. Basta yung million talaga na ako yung umalis. Walang explanation kaya napilitan akong umalis kaya nag-report din ako kaagad sa CRA sa Canada na I'm no longer the executive director. And I do not know where they do the funds because I'm asking them to to bring me the explanation of the millions that was sent to them to to the Philippines. Wala sila may bibigay. So, nakikita ko marami akong makitang mali niyan sa Davao. Pati dito, sabi ko, I think this is not the place for me. So, nag-resign ako. Siniraan ako ngayon ng mga workers dito. Nagnakaw daw ako ng pera sa kaban ng kanilang charitable institution. Sabi ko, how can I steal money? I am not the treasurer. I cannot even sign What? one. Paano ko nasawi ng pera? So, three months niya ako halos dyan, Tinatad na sa 2020, dyan sa program niya sa, ma, ano man yun, mag-give us this day, ma -ano, binabanggit niyan, makiling, pinapakita pa litrato ko, yung magnanakaw, makiling, nandadaya dyan daw sa, sa Canada. Pero nanahimik ako, hindi nga ako sumagot, hindi ako, nanahimik lang ako kasi Nagbigay na siya ng threat eh. Mamatay ang nanay ko, mamatay ang pamilya ko, mamatay si ganun. Sir Dindo, uh, narinig niyo po ba ako? Opo, opo. Opo, oh, okay, Madam Salamat Chair. Magandang, magandang umaga po, Madam Chair. Magandang umaga po. Ayan, nakikita din namin po. kayo. Salamat opo. po. For the record, Sir Dindo, uh, kinukonfirm nyo po ba na yung video na iyan ay kayo, na binigay nyo yan ng kusang loob, at pinatutotohanan yung lahat ng sinabi nyo doon? Ako po iyan, uh, Madam Chair, at hindi po ako nabayaran, Madam Chair. Okay. Salamat hindi ako binayaran. Walang nag-alok sa akin ng bayad, Madam Chair. Ako po iyan. Okay. Salamat po. Eh, Sabi nyo doon sa video pinagbintangan kayong magnanakaw. Has a Opo. case ever been filed against you, whether doon sa Canada or dito sa Pilipinas? ganito po yon, Madam Chair, nung pagkabanggit nila dyan sa Give Us This Day nila, National TV pa yon, na nahimik po ako. Ngayon, ang nangyari po, nangyari po dyan, sabi ko, kung meron man kayong alam na inutangan ako, inaskam ko, paki-submit po ninyo ang inyong claim sa small claim dito sa court ng Canada kasi mayroon mang small claim dito, meron mang large claim. Small claim is between sabihin mo na 1,000 to 500 5,000 mm -hmm. o ang big claim siguro mga millions. But never one of them can went to the court because mm -hmm. they have no evidence na naglakaw ako. So wala pong kaso sa inyo sa small claims court dyan sa Canada, wala, wala po. rin pong kaso laban sa inyo sa korte dito sa Pilipinas? Yan ang hindi ko po po alam pero so far wala man po akong naratanggap na subpoena or ano man po, wala man po. At siguro pag may natanggap kayong subpoena mag-a-appear kayo ano Ay eh, for sure po kasi okay. wala akong kasalanan po eh. Bakit okay. ako magtatago? Wala man akong Maganda kamalian. Maganda po yun. Maganda hindi po, po yun. Opo Harapin pag may subpoena... Oo yeah. no po. Pag may sabina at walang kasalanan, lalong mag-a-appear. Yes, ah. ah, okay yes po. Okay po. Malinaw mm -hmm. po yun. Ngayon po, um Sir Dindo, uh, pwede niyo po bang ipaliwanag itong dokumento sa amin? May ifa-flash po kami sa screen. <clears throat> uh, dokumento mula sa Canada. Sorry. Uh -oh. Particularly mula sa CRA o yung Canada Revenue Agency. Opo. Hindi uh, pa man po siya nag-appear. Ipaliwanag ko oh na po, po, Madam kahit Chair. Opo, kahit po sa amin. Uh, Ipo-flash pa po. lang po. Opo, uh -huh. thank you po, Madam Chair. Noong po ako ikinuha nilang uh, executive director noong 2016, uh -huh. sa kasalukuyan na po silang lumalaban sa ganyang problema, kaso hindi uh -huh. niya alam kung paano harapin. Uh -huh. So ngayon po, in po nila ako kasi menso, menyo na, may, meron man po tayong konting kaalaman din. So sabi ko, sige tulungan ko po kayo. So tiningnan ko kung ano talaga ang issue, ang unang issue, bakit pinadala ang pera sa isang proyekto na ang proyekto tapos na. Mm. So question ito ng CRA. Ako mismo ang ano nagpaliwanag nagpaliwanag din. Uh, I mean hindi pa ako nagpaliwanag kundi tinanong ko itong particular uh, particularly po si Rose Di Magnaong eh na yes. in charge sa CGF diyan sa Pilipinas, pumunta sa Canada tapos pinaliwanag nila sa akin kung ano talagang case. So yung okay. tubo ng mga binibili nila, kung sabaga, dinasusunod ng KOJC, kaya po, pagkatapos nang naging official na ang CGF sa Canada, kumuha ng pera ngayon at pinadala hmm. doon. Which is, hindi ako nagkamali, is 44,000 Canadian dollars just for piping wow. ha? Pipings lang po ito. Kaya mm -hmm. napakalaking pera ang napadala. So, so ibig sabihin po, Sir Dindo, 2016 pa lang may duda na mismo itong yes, Canada Revenue Agency sa Children's Joy Foundation. Yes po. Yes po. Mm. Yes po. Okay. There has been a lot of violations actually po. Violations mm -hmm. po talaga. Mm -hmm. violations that are being stipulated that you have violated this laws this uh, charitable laws this is what you have violated which is i mm -hmm. think four of the violations that they have made there mm -hmm. but we were not able to give a satisfaction, satisfactory answer it's because mm -hmm. when i was there i tried to change the, the culture because the mm -hmm. culture is whenever Uh, Pastor Apolo loy will say, I need this. Mm -hmm. They have to send it kahit na walang project. Mm -hmm. So sabi ko, hindi natin pwede gawin niyan mga kapatid. Ayon sa alintuntunin ng Canada, Canada Charitable Laws is, gumawa muna kayo ng proyekto, mm -hmm. makipaggawa kayo ng MOA agreement, then sabihin nyo magkano bang funding, pagkatapos ng funding, padala natin. Hindi lahat muna ha? Kasi Opa. sa career pala talaga. Ipadala natin unti-unti as the as the project progresses. Right. Hindi yung tapos na yung proyekto. Opo, dadalaw mo na yung taga Canada o kumusta na yung project ko? O hmm. sige, ipadala namin yung sunod na release para na matapos nyo. Ay hindi po diyan sa kanila, hindi. Hmm. Labas mo na si pera. Wala ang project. Doon yes. po ako nagtatanong. Parang ghost project. O, pero in fairness mm. naman po, nung ako po'y humawak dyan at kasama ko si Rose Di Magnaong, kasi mm. nakita ko po sa lahat ng administrator niya po, in fairness po ha, si Rose Di Magnaong, no, yan lang po nakita ko ang administrator na makatao, na mm. nakita nakitang makadiyos, na maganda makipagrelasyon. Mm -hmm. Naka nakaproyekto kami dyan ng shelter, ang tawag ay eh, residential home sa Indangan. Mm. Ang unang project po niyan, Canada po na project po yan, So, yung project po na yan is 1.4 initial doon sa una naming pagtingin sa proyekto. 1.7 mm -hmm. 1.4 lang po. Pagdating nang naitayo po yan, merong pinagiba po si Pastor Apollo si Kibuloy. Kasi hindi niya nagustuhan eh, ang struktura. Ganyan po yan si Pastor Apollo Kibuloy. Once hindi niya gusto, kahit na pa dugot pawis ng tao ang ginamit sa, sa project na yon, ipagiba niya. So, pinagiba, naging umabot po yan ng 1.7 Canadian million dollars ang project wow. yan sa indangan po yung four-story na building. Ito po ba yung subject yung nakita nating 2016 Notice of Intention to Revoke Accreditation or yes iba po, pang kas... proyekto? Yun po yung subject. Then, nung, yung project po, po iba pa? tapos na. Tapos na po yung project. Tapos na. Yan pong okay. pagsara okay. Sa na, na, meron na pong intention pero sinara po sila no ako'y umalis hmm. na. Ah, okay. 2021 so, yung... na po. 2021. So yung notice of intention to revoke 2016, talagang tinuloy yan, tinuloy na yung pag-revoke yes. 2021. Yep. Yep po. All right. Yep po. Pero umalis pa ako sa kanila sa CGF 2019. 2019. Pero naka-address pa rin sa pangalan ko yan. Even though sinabihan ko ng CRA, I'm no longer connected with them. Okay. And then uh, sir Dindo nakwento niyo rin po sa staff ko yung mga marriage scam. Yes. Ah uh, nyo po bang ikwento iyan sa komite at kayo ba mismo ay kayo kayo rin ba nakaranas nito? Yes po. Yes po. Mm -hmm. Ang nangyari po kasi Madam Chair nung ako yung na-convert noong 2012 yung wife, yung akin pong actually girlfriend ko siya pa noon. Oh. Nagpunta ng Hong Kong so mayroon akong two children na napadala sa Davao. Oh. Nag-request ako na pinadala sa Davao noong 2012. Nitong 2013, may lumapit sa akin. Kung pwede kasi citizen na po ako ng Canada eh uh, noong time na 'yon. So sabi nila, pwede ba Brad na ganito at uh, unang-una binigyan mo na ako, Brad, dito sa kingdom obedience without questioning. So sabi ko, siyempre, ang mga ano ko nasa Davao na nung pagkasabi sa akin na pwede ko ba daw pakasalan kasi mapapasuna yung visa. Hmm. Actually, medyo nahirapan ako kasi hindi ko, ang dami na nag-alok po sa akin eh. May 20,000, bag, bag, this, hindi galing sa kanila, tagalabas pa lang. Mayroon galing sa Spain, uh, sa Mexico, mm. may nag-alok sa akin. Outside to sa kingdom, hindi ako pumayag. Dito sa kanila, libre na nga. Pagkasabi nila, siyempre naisip ko, nandun yung dalawang anak ko, parang mm. utang na loob ko ito. Alam mo yung utang na loob talaga? Hindi na nagkakamali ang Pilipino eh, sa utang na loob eh. Yan tayo nagkakamali sa mga desisyon eh. Mm. Paano kaya? Sige, mag-uuna rin ako. Mm -hmm. Nag-uupo ako. Pinakasalan ko po yung babae na para kami lang naglalaro doon sa kanilang kapilya. Naglagay ng plastic na bulaklak, kunwari, that, that, please sige, para kiss the bride. Then after that, legally po kami naging married. Kasi divorce po ako during that time. Eh. So after po ng legal marriage, nag-signal na ko kasi. Naglalag po yung signal niyo Okay pa. Okay po ba? Malinaw po. Narinig niyo po ako ngayon? Pag... Choppy po. Naghang yung video niyo, okay. pero it, ayan, parang parang umokay na po. Pwede pakiulit sige. yung part na sinabi niyo, nagpakasal kayo dun sa babae. Yeah, nagpakasal po ako sa isang worker na mawawala na po ng visa para lang po Oo. magkaroon ng ng, city, uh, ng ng permanent residency dito sa Canada. So mangyari mm -hmm. po, dahilan po ako'y talagang naturuan ding sumunod, sumunod po ako. Nagpakasal mm -hmm. at nagkaroon po ng babae after that nagkaroon siya ng permanent residence at siguro citizen na siya by this time. Mm -hmm. Then nag-divorce po ako, nagalit po yung ang nag pinagsalitaan po ako ng administrator na si Maritio Canada, bakit ko daw dinivorce. Mm -hmm. So nagbiro nga po ako, bakit mayroon pa po bang susunod na pakasalan ako? Pakasalan ako, may, pakasalan ko. Wow, may ganda na. So kasi ba? ngayon, mm -hmm. Madam Chair, idagdag ko lang po ito. Hindi lang oh. po ang dikdima. Mayroon po, oh. kulang ko lang isang daan na kasalan po dito sa kingdom ni Pastor Kibuloy na puro mm -hmm. peke. Dito lang po oh, sa Canada ha. Si Mariteo, wow. Canada, kinasal din po yan sa isang niyang worker dito. Mm -hmm. Madami po yan. Dandi Kabahog, yung Ferdinand Kabahog po, kinasal po din yan dito ng mm. ano ng puro mga Peking kasal. Meron pong Jeremiah Carion. Yan mm. po yung mga Peking kasal. Ang pinagmamalaki pa nga ni Jeremiah, hindi lang daw isa ang kanyang Peking kasal. Oh, wow. Para lang po ang isang worker ay magkaroon ng status kasi gusto nga nilang manatili oh. sa bansa illegally. Kasi illegal na oh. nga silang pumasok po dito eh. To tell you okay. honestly, pumasok sila dito I illegal. Oh, yung yung Jeremiah Kareyon, Kareyon kasi yun po ang middle name din ni Pastor Kibuloy. Magkamag-anak po ba sila? Hindi ko nga po uh, hindi ko nga okay. po alam kung paano nila And, ginawa po 'yan eh kasi ang kanyang Jeremiah, ay, uh, hindi, uh, hindi siya din siya Kareyon po eh. Nagtaka nga po ako bakit uh, ito pala. Dito sa Canada, once ikasal ka, pwede ka mag-change ng family name in favor of whoever is who you want a family name is. Siguro po doon niya binago ang pagiging karyon. Nung nagpakasal siya kay Elizabeth Karyon, uh, huh? Canada. No, no, no. Elizabeth Delis. Hmm? Delis Elizabeth Elizabeth Delis Karyon yung una niyang pinakasalan dito. Siya dating administrator dito sa Canada. Elizabeth Delis Karyon. So you can actually okay. choose your wife's family name to be your uh for your family name na Ah sorry Sinong nang nagpakasal kay Elizabeth De Carreon? Si Jeremiah Carion naging Carreon okay ang po. family name niya Okay um, po at yung Mariteo uh, Canada sino naman po siya uh, Siya po yung administrator at president nung, uh, nung ako po yung umalis ng 2019 Siya po I mean. I, I think until now she is also the administrator pati po ng Australia Okay. And ano ah, nakakabigla yung bilang na sinabi nyo kanina Sir Dindo na may personal knowledge kayo ng higit isang daang uh, fake marriages diyan hmm? sa Canada para lamang uh, maging magkaroon ng visa, magkaroon ng permanent residency at eventually maging citizen diyan po sa Canada. Yeah, most likely po. Most likely kung bibilangin mo yung… Likely workers niya na, na wala nang status. Mm -hmm. Kasi more or less, ang, ang workers nung ako'y panahon na nandyan pa ako sa kanila, kasi ako rin yung training ng mga workers eh, mm -hmm. para mapaayos ang kanilang operations, kulang-kulang po dalawang, daa, uh, dalawang daan ang workers okay. na pinapadala na either tourist or meron ng status dito. Pero okay. ang may may status na dito, yun na yung magiging leader. Tulad ni dan di ka Mm -hmm. Yan. Ito po bang lahat ng na 200 workers na na train nyo, na tulungan niyo, lahat po sila ay uh, pumasok sa marriage scam or yung mga kalahati, yung more than 100? Maybe lesser po ng 100. Hindi ko po lesser. masasabing 100. Okay. Kasi during the time na nandun po ako, sa aking bilang lang po ha, is already, ano po eh, is already almost 50 na po eh. Yeah, that was 2019 okay. 2020 21 22 20, 2024 so and he has been doing that modus operandi all all the mm -hmm. while para nga magkaroon ng status yung mga walang status dito Okay mm -hmm. Maraming salamat po uh, Sir Dean